kamatis. Meron nang tumubo rito. Ayan o. Paakyat na siya o. Sayote. Sayote, sayote, sayote. Aking bayabas. Yung aking mangga. Yun. Sana mabuhay siya. Lagaan natin. Aking mangga. Ayan o. Sana dumami siya. Ang ating bayabas every yearly. Itong sayote ko, sana lumaki. Aking sayote. Ayan siya. Ayan, makyat na siya. Hanggang doon. Aking sayote. Hindi siya magagaling. Ito, sayote. Aking sayote. Yun siya. Yun yung kanyang pinaka-main. Diligan natin naman yung ako. Grabe. Grabe ang bayabas ko talaga. Hindi naman ako mahilig sa bayabas. Ayan. Set. Kamatis. Kamatis. Sige. Yan lang. Kailangan magtanim. Time, dito ngayon. Gandang araw. This is malunggay yan. Hitik na hitik yan. Malunggay tree. Yan. Talbos kamote yan. Yan, talbos kamote. Yan, talbos kamote. Yan, malunggay. Yung manong. Ito yung rented na pinaparent na RV. Gusto nyo mag-camping. Yan. Yan yung sa rent. Ito kay Mana. Din siya. Ewan ko. Hindi pa niya binibenta. Okay. Napakatahimik ngayon. Let's go.